Binubuhos na nila yung mga natirang semento. Dinagdag na lang natin dyan. Semento na yan ay hindi kasama, pero bali dinagdag ko na lang yan dahil mga butas yan siya sa paninda. Sinama ko na sa halo yan. Yan yung mga tauhan kong dalawa na yan, para sa tindahan lang yan, pero tumutulong yan sa project namin. Isang tawag lang, tumutulong agad yan. Bibigyan ko yan ng bonus mamaya. Isang rocket spaceship turnaround ang tawag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Pagkatapos niyan, nantayin lang nila. Lapit na matapos. Wow naman! Wow! Wow! Yan si Sim, yung nakasando. Yung may hood, si Tuto. Yung naka-ninja naman, uncle ko yan, si Tio Butsoy. Ayan na po, tapos na yung paglagay ng mga remaining na simento. Okay na yata, parang gusto na nila ng spin. Asan na natin konting RPM. Tuwang-tuwa na siya, nakangiti na oh. Isa pang ikot. Ayan, ang pangarap nyo, natupad nyo na. Okay, baba na kayo.